안녕하세요. 하이씨, 나는 ko diri karon sa Korean shop. Grabe kayo. Lamig kasi ko na mga baligya diri. Asa mo kasi magkababay-babay Ay, mga ni karon ako ramen. Padul diri. Unsa man itig video nagkaging mo? Mo ni siyang ramen, no? Jen ramen ang lamig ni. Ay, ang akong gandeng mo ni ganahan kay niya. Pamadto mi diri karon nga mag-grocery mi. Ay, lamig kayo. Doon na ko diri kay napit mga lain nga pagkaon diri. Mo ni sila ang mga noodles diri. Ay, kung naka sa Korea makapalit ka nga ni. Ay, paratura kayo. Pag matilawan yun, magkirig-kirig ka sa kahalang. Mo ang paborito sa kong kandeng. Ay, dalita. Kailangan pagkakaon doon. At tugtog ka rin kay BTS. Grabe. Ang maupan, nindot kinasikat na ng paminahon. Sikat kina sa Korea, oy. Gusto ka, nakatok ka? Ay, waka kabalo namin dito. Ay, magsaba kay nakaroon dili ang Blackpink. Nakaitom siya karon. Aron sa kulikon ni Dagan. Nagagan sa Blackpink. Ay, na yung Blackpink, ulawin kayo. Ay, darito, ulibot na dali kayo, nagang pagpagkaon. Maani karon dali, the best kayo mga pagkaonan dali. Maani tilawan ninyo. Kung gusto mo magsanggipsal, ay, maupaw ni. Lamay kini siyang gupsal. Panitan lang ni mo ng baboy. Ni puso na pa kayo eh. Mong ipa-barbecue mo. Hidhira ni mo ani. Lamay ka sa katanan. Libot na kayo, naghapa kayo dali. Maupa. Ante ang cool. Kung mo katilog sang gipsal na rin yung mga ingredients diri. Pero, this refrigerator, o kabol na naman eh. Makita na ni mo diri karon. Mo ni. Mo ni pasagol. Basta pa rin siya sa kuwan. Sang gipsal. Grabe Dapat diri Shimando. Vegetable dumpling. Plantable. Pagkatila man, laway-laway ka ni. Napa may ice cream rin mga na kusog ka sa Korea, sa kalami nini makatila mo. Lami kayo, okay kayo. Ay, kung gusto yun mo makatilog pang Korea tanan, at tura mo diri. Dara Ay, nakong naman diri. Ako ni. Okay kayo.